Beta test po tayo for the key ignition. So when I press this power switch, the whole system is turned on, so nakasusi po siya. So if I turn off, mamatay din. Try natin sa start. So when I press this button, so dagdagan natin ng press this button. Pwede natin i-turn on ulit and start. So this is the start button. Ito naman yung ibang kung ano idadagdag ng switch, maybe sa horn. So 4 na relay lang ang gamit ko ngayon. So yan na muna guys, patikim pa lang, beta test muna tayo. So thanks guys.